Nagtampo ruro. Hi guys! So ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung mga kortinang nabili ko sa Ikea. So, bumili ako guys ng 4 pairs para sa 4 na bintana. Actually, 3 bintana lang. Tapos meron lang kaming lalagyan na kortina na isang pintuan. So, eto na yun guys. Ang price nito ay 25 euros. Pero dalawa na siya sa loob. Bumili ako ng gray. Dalawang gray yan guys. Yan, dalawang ganito gray para lang dito sa sala. Bumili ako ng dalawang klaseng puti na maganda yung quality. Yun yung mas mahal, 20 euros. Pero dalawang pair na rin siya. Para siya sa sala, guys. Yung isa dyan sa bintana. Tapos yung isang pair dito sa pintuan na to, lalagyan natin. Kasi napaka-bare na dyan. Kitang-kita. So, lalagyan namin yan ng kortina. Kung andito nga pala si Dunstan. Ayan. Siya yung tumutulong sa akin. So, thankful tayo guys kasi kahit hindi ako nag-i-invite, nagkukusa sila na tulungan ako. So, next, bumili ako ng cheaper na white guys kasi tago naman ito sa kwarto naman ito. Ang ano pala, ang outer pala ng kwarto guys ay peach ba or pink? So, ito, para siyang light purple. Yan. Hindi ko alam kung ano yung exact color dito. Malabo mata ko guys, hindi ko mabasa. Dalawa yung binili ko. Yan. Kasi same lang yung kortina sa kwarto namin. So yung sa malaki at sa maliit, so same lang. So yung gray sa sala, same lang din. Bawat isa nito guys, 25 euros din. So, dalawa na to, dalawa na sa loob. So, dapat 100 euros lang siya, pero gumastos ako 260. Ito naman, ano lang siya, parang 15 euros ito, bawat isa. Mamaya guys, pag matapos na ni Dunstan, ilagay yung mga kortina. Yan, makikita niyo kung ano yung pinapaliwanag ko kasi medyo magulo yung vlog natin. Yung hook nito, yung magkabilaan, magkaiba rin ang price. Doon pala ako napamahal. 4 sets itong nabili ko. 4. So, ibig sabihin, 8 lahat. Times 2. Kasi, kabilang dulo. So, 16 pieces lahat. So, doon tayo napamahal. Iba yung price ng mga planches. Iba din yung price ng bawat hook sa magkabilang dulo. Doon tayo na nag-gumastos talaga ng todo-todo. Kaya umabot tayo ng 265. So, after this, guys, yung sunod na video, yung papakita ko na yung mga kortina na naihang na siya lahat. So, para makita niyo kung ano yung itsura ng ni-imagine kong kortina. So, sa tulong ni Dunstan, magagawa natin yan. So, ayan. So, si Kim, nandun sa kwarto na tutulog na mag-ina. Yung anak ko, guys, kung hinahanap niyo si Carissa, tulog din. Pinatulog ko kasi naawa ako pag walang nap time. As in, sobrang pagod, tsaka ngarag. Ay, maganda yung nakatulog. Di bali na ako hindi makatulog. Okay lang. Kita-kits tayo later. So, bye-bye. See you. Guys, meron pala akong, ano, binili mommy, sa Amazon na clock. For actually, numbers 1, 4, 1, 1, 5. Yeah. And, what is this? This one, anak. This one is zero. So actually guys, idea to ni ano Dunstan na bumili ng ganitong clock. Maganda siya tingnan guys. So check natin kung maganda din tingnan sa bahay ko. So ginagawa niya na guys. Kasi ano siya eh, yung yan, papakita ko sa inyo sa Amazon. Yung ganyan no, nakahiwala yung mga parts. Lahat. Yan. Ah, ano pala siya? Yung pointer pala yan. Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot. Baby, wag mo ano yan. Kailangan niya ni kuya ito. Wait, baby. Very good. Ay, binalik. Ang galing talaga ng anak ko. Good. Ang galing-galing mo naman, baby. Ay. This one? No. No. But this one is so bad.
guys, almost done na yung aming clock. Oh, diba? Guys, naluluto ako ng dinner. Luto ako ng entrecote. Yun yung magandang klase ng steak. So, ayan. Nagluto din ako ng karne. Yung baboy. Kasi yun ang fave ko naman. I'm done cooking, guys. Kanina, guys, ulam namin. Tanghalian, yun o, crumb. Ayan, nagsira pa sila. Ang sarap niyan, guys. Sabaw pa lang ulam, nasabi ni Kim. Kaya bukas, guys, ang ulam niya sabaw. Guys, sabi niya, sabaw pa lang ulam na. O, may ulam na siya sa sabaw. Kain tayo, guys. Dinner na kami, guys. Salad na may cheese at beef. Guys, ipapakita ko na sa inyo kung ano yung final look. Ah, final look, hindi. Nahang na ni Dunstan yung curtain. So, ipapakita natin sa side ni Carissa muna, guys. Kapchagi nage natanajo no. Nan amo maldo hal suga opseotji. So, eto na yung curtains ni Carissa. Guys, look. It's look like a mess up for the boot. Ito na yung ano niya, bed. Pero since nag-drill si Dunstan dito, hindi ko muna siya nilagyan ng bed sheets. Ano pa lang ito, waterproofing pa lang ito, yung nandito, yung nakikita niyo puti. So, Carissa, don't do that again, ha? It's dangerous. So, yan. So, ito, waterproofing pa lang yung nandyan. Para kahit hindi umiihi si Carissa sa kama, guys, naglalagay pa rin ako kasi just in case. Kaya yung aming kutsyon, safe na safe. Mommy, so, yan na lang, kulang yan, bedsheets. Mommy, who gonna sleep in the top bed? When we have visitors, anak, and would like to have a sleepover. Aturufa. Daddy. You like Aturufa to sleep over? Yeah, and Daddy too. No, Daddy has a room in the big room with Mommy. Mommy, my dog is six. She's going to up one at Rupa. Look. Yeah, at Rupa. It's going to be dangerous. Look, mine. Ayan, lagi ka naalala ni Carissa. Ikaw daw matutulog dito sa taas. But it's going to be dangerous. He's going to pull down. So, yung bed sheets dito sa taas, guys, white lang lahat ang binili ko. Pero kay Carissa, bumili ako ng pangbatang bed sheets. So, next few days, guys, makikita nyo kasi i-update ko kayo ulit. I love, guys, this is my room because it's really cozy or then big room. It's really cozy, my room or then big room. Hindi ko nag-check kung ano yung kulay niyan. Check ko sa site nila. Guys, look at me. I'm sleeping over here. I have the food over here because I can eat while sleeping. Sa simula, hindi pa yun matutulog dito talaga kasi hahanapin ako niyan. So, ang gagawin namin para masanay siya, during nap time, dito ko siya patutulugin. Hanggang sa masanay siya na masanay. Diba, baby? Yes, this is your room, anak? Yeah. And Mami. Ati Ropa, he can go up to the bed. She can go but up. But he's not, there's no ladder. It's gonna go back over here. I'm climbing the ladder. Like, Ay, may ladder pala ito dito, guys. Dito. May ladder ito dito. Yeah, I cannot climb up. I don't know. Dito ko muna hinang. Kasi kulang siya ng screw. Yung screw na binigay, hindi magkasya dito sa butas ito. So, hingan ko pa yan sa Ikea. Mag-request ako ng screw para dito. Naman, ito naman yung curtains sa master's bedroom. Yan ang kagandahan ng nabili kong curtains kasi may kasama na siyang tali. So, kung gusto mong madilim, guys, tatanggalin mo na lang tali. Ganyan siya. I love the color. So, ito na yung itsura ng cortina sa sala namin, guys. Pakita ko na. Ayan. Yan, kung maaraw, guys, pwede nating tanggalin yung tali para mag-cover sa sikat ng araw. So, yan siya. So, guys, ito naman yung sa pintuan.
Ayan. Ito yung pintuan papuntang master's bedroom at saka sa banyo, guys. So, ang kulang ko dito, guys, the same with the other bintana, yung holder. Dapat may holder siya dito. Kapag may holder, guys, yan, ito yung napipicture out ko. Hindi lang masyadong maayos kasi wala nga holder kung saan-saan ko lang inipit. Then, so, ayan. Hindi mo na kailangan hawiin yung kurtina kapag papasok at lalabas ka, guys. O, diba? So, holder na lang yung kailangan natin dyan. So, guys, kung napapansin nyo, napakahaba ng kurtina. So, gagawin ko dyan, tahiin ko. Hindi ko siya puputulin kasi sayang. Tatahiin ko. Kasi sa next bahay, kung aalis kami dito, matapos ang contract, at least, magagabi siya sa ibang bahay. Kasi ito, mababa lang talaga yung ceiling niya, guys. So, ngayong weekend, gagawin natin yan. Sabado at Linggo, mananahi tayo. So, kung sino mang gustong tumulong sa akin, guys, shout out, tulungan niyo ako. Pero, yun nga lang, guys, hindi pala pwede, guys. Wala na akong pambayan, guys, sa inyo. So, tsagaan ko na lang ito, Sabado at Linggo. Kaya ko yan. Basta upuan ko. And then, guys, yung ano, yung clock pala, nagawa na ni Dan Stan. Umuwi na kasi sila eh. So, hindi ako nakapag-vlog with Kim and the baby. At saka, isa pa, guys, hindi ko nabanggit sa inyo. Eto, si Dan Stan din pala ang gumawa nito. Dapat kasi ako ang gagawa nito. Nung pumunta sila, hindi ko pa siya nagawa kasi nga, talagang nag-rest ako, guys, dahil dito yun sa masakit kong braso. Nung meron akong injury dito, as in talaga, guys, hindi ako gumalaw dito sa bahay. Hindi ako nagkikilos, hindi ako nag-aayos kasi ayaw kong matuluyan ma-injured yung aking arms. Delikado. So, mga 3 weeks yata, hindi talaga ako kumilos. So, ang nagawa ko lang, yung table, yung sofa, yung TV rack. Yan, yung TV rack ang pinakalas kong ginawa. At saka yung TV. Tapos nag-rest na ako kasi yung sinabi na sa akin ng doktor na mag-exercise ako, may routine akong gagawin. So, ako na lang din nagkusa na hindi kikilos para gumaling. So, gumaling, good news, guys. Gumaling na ako, guys. So, wala na yun dito. Pero napapansin ko kapag pagod ako at masyadong nag-exert ng lakas, medyo may nararamdaman akong sprain. Kaya sabi ko talagang hindi ako pwedeng mag-full kilos talaga na sobrang bigat ang gagawin, yung sobrang pagod. So, yan, dahan-dahan tayo. Para kay Carissa, kailangan healthy ang mami. Hindi ko din pala nabanggit sa inyo na yung bed din pala, yung ito, bunk bed. Si Danston din ang gumawa nito, guys, bunk bed. Kasi nung unang araw na bumisita sila sa amin dito, as in ito, guys, hindi ko pa na-put up. At saka yung toy organizer ni Carissa kasi yun yung dalawang hindi ko nagawa nung pinahinga ko na yung arms ko dahil sa injury. Diba? Napakaswerte ko talaga kasi tinulungan nila ako. Pero wala pong bayad yun, guys. Free po yun na ibinigay nila sa akin. Kasi tinuturing nila akong pamilya dito. Church. Hindi ako ng invitation na pumunta. Sila talaga nagkusa dito, guys. Imagine niyo. Tapos malayo pa ang bahay nila. Biruin mo kahit busy sila, malayo ang bahay. They gave time. For me, ay char for me. Nagbigay talaga sila ng oras para sa akin na matulungan ako. Alam mo yun, at mabisita din nila. O, diba, napaka-touching. Char. So, Danstan and Kim and Baby Prince, thank you for visiting as always. And thank you for the help. Most especially sa'yo, Danstan. Thank you so much. Medyo lumiwanag na at nagmukha ng bahay yung bahay namin. Pero guys, may kwento ako sa inyo. Yung nagtampururot yung asawa ko kasi sabi niya, nung unang, kung dati tingnan mo, ganda na may kortina na. Sabi niya, oh, maganda daw yung kulay na nabili ko. Tapos sabay sundot na, parang ayaw mo nang tumira dito sa London na. Parang ayaw mo pumunta sa London kasi pinapaganda ko raw yung bahay. Nagtampururot. Kasi guys, ang plano namin talaga, doon tumira kasama siya. So yun yung plano. Sabi ko naman habang wala pa, kung ano muna ang present dito, i-enjoy muna namin ni Carissa. Habang hindi pa na-proseso yung mga papers namin, kasi si Carissa wala pang passport.
Kasi kailangan yung presensya niya sa pag-renew ng passport, ganun dito. Pero yung DNA card niya, na-renew ko. So, yung akin naman, okay na rin yung papers ko. Yung tarjeta na lang inaantay ko. So, sa mga next few days, mag-vlog ako about dun sa mga renewal. Abangan nyo na lang yun, guys, kung interesado kayo. That's all for today. Sandami ko ng daldal. Pinakita ko lang naman yung cortina. So, sweetheart, huwag kang mag-alala. Kung ano man yung magiging flow ng buhay natin, sundan ko lang yun. Kung darating ang time na talagang dyan kami titira ni Carissa, so, dalawa na tayo magkasama sa magbablog. Magbablog ka na rin. At isasama na rin kita sa vlog, daddy, para happy together. Guys, mag-bye-bye muna kami ni Carissa, guys. See you on our next vlog, guys. Bye-bye, baby. Bye-bye.